Ayan, luto na. Kaya kung sa sweets. Ayan, ulan na. Ligpit natin mga gamit nila. Ayan. Lahat to kay karot. Bayan na ba na? Hindi, nag-ano na. Tuyo naman lang din. Sabi na sa akin. Ganyan na lang isa. Yung baka tilo. Di ba raw si Ate Mayang? Di ba raw? Ligpitin natin kasi itilo nasa ano? Pili. Dahil pa naman sinampay. Biglang uminit. Di maintindihan yung panahon. Kung uulan, iinit. Uulan, iinit, iinit, uulan. Kasi baka sabihin di natin kinuha. Dito rin naman tayo. Hirap pa naman maglaba. Sabi ko kasi kay Tilo, para di natatambakan, kada ligo laba. Ako ganyang gawa ko. Kada ligo laba. Muna. Salamat Ate Mayang. Sige lang. Yan. Kasi maitim na naman dun oh. Itim na naman dun banda. So mamaya maliligo ako. Grabing init. Balikin ko yung ina-upload ko dun sa kanila Jami. Dito kami nag-upload kila Jami. Dugong amo. Yo. Nay. May baby oh. Yan sila gas, nagtatanim ng ano, kamuting kahoy. Ayusin ko. Tanim ng gulay. Ada buka din suwi. Yan. Maud na. Mali pa rin katang mga magtanong paano ba? May mga tanim ng gulay oh. Saluyot, alokbati, Ito paborito ko to. balingoy. Bati. Ah, Kasama ko sa linaga. tapos munggo. Linaga sinabuo. May tanglad pa oh. Ito orchids nyo. Ito maganda. Orchids ka to. Wala sa ibang bansa. Orchids sa bubuhay sa lupa. Yung orchids sa bubuhay sa ano. Kahoy. Oo. Ito sa lupa. Tanong mo na rin. Buhay ng malunggay oh. May bulaklak na. May ano na, may bakod no. Nakita yung bakod. Nabitin si Karat sa kabla. Bakit ka matulog? Ano?
Nagbitin siya sa kabilang bitay siya. Ay, nag-vlog ka di. Bago. Ikaw na mo rin ginibo. Marag. Ah, ano mo aga? Tagababang kawayan. Diretso. Ang lahat kasi ito nagyan. Ayan sila gas. Sinusunog yung mga basura habang hindi pa bumabagsak sa malakas na ulan. No? Ngayon kasi uulan na eh. Mababasa, hindi naman na tumaano. Nasunugan ko na para mawala na. Basura. Unti-unti no. Bawal magkasakit kayo. Pwede. Oh. Ay, hindi. Bawal. Ayan po, let's G na kami. Dadaan muna ako sentro. Bibili muna ako ng mani. Doon na kami kuya. Salamat. At duman muna ako dito sa palengke para bumili na ang mani na pantinda. Tapos sili, kasi lalagyan ko ng sili yung salted. Tig 1 kilo ulit yung borlis saka yung pula. Tapos malupit ko ano. 7 na din pala yung kilo ng sili ngayon. Dito talagang 20. Kunti lang. Para maiba naman yung luto natin na mani. May ano, may manghang. Ano? Ham and cheese. Ano to, large? Large. Isa. Kaya amin cheese large. Bumili tayo ng ano, pang pasalubong. Pasalubong dun sa dalawa ko. Ako nga pala no. Ako lang pala yung walang sticker dyan ah. Bigay tayo ng sticker. May mga sticker pala sunod dyan ah. Ito nga yun, dinikit din. Kapatid ko yan. Para magkahap, medyo magkahap. Saan na ba yung sticker? Ha? Yung pagbili ko dito? Oh? Na-upload ko na yan eh. Yung vlog ni Gwyneth palagi dito ng nanonood ko. Kanino? Kay Gwyneth. Kay? Gwyneth. Ah, kay Gwen. Bigyan kita ng sticker. Sticker. Dalawa yan. Eh, nakadikit ka sa kanila. Kay pula. Ito pa. Saka kay gatcho. Ayan, luto na. Ng ulan, salubong, basa yung pizza.
Ay. Yan, let's go ulit. Ayan po, dito na ako sa bahay. Yung pizza na binili ko, nabasa ng ulan. Durog na yung karton. Basa. Basa, karton. Baby. Ito barangay. Bagay ka. Pambaw ka din. Ready na. Tawagan si baby. Oo. Kaya naman mas pambaw. Ito, dito na. Nagahingin ng pagkain. Ito. Yung money nandiyan sa ano? Yung box ko ano? Money. Ito ang money. Ang pagkain ng pusa, top food. Yung money ko. Lakas ng ulan. Yan yung pantawag ko sa anak. Pag narinig niya na yan, takbo yan papunta dito. Ibinili ko ng pampakain na food. Naubusan. Hindi ko man kanin. Kunti-kunti lang. Para di maubos. Maubusan lang. Kape. Yung ano, helmet. Yung ano. Money. Init ako ng tubig. Hello box. Lutuin na natin yan. Logan namin. Bilis na. Tara. Ayan, sit-sit pa lang, ano, lapit niyan sa akin. Di na kailangan tawagin pangalan. Sinanay ko yan noon pa. Bata pa lang. Ako, pag marinig mo sinisitan kita, uwi ka agad. Gawin mo na. Inihila yan. Kapatid sila, magkapatid. Dahil mo to. Ito. Magkapatid yan, di ba? Ha? Napunta ng ulan. Ayaw kong sa kids. Durog. Tinan mo to. Ano? Okay? Ano sabihin mo sa akin? Thank you, Papa. Ibigay ko kay Ate John Francis. Ay, Ano? Ate Francis. Ate? Ano ba yan?
Ang kaibigan niya. Lord. Ate sa'yo, ikaw din, Kuya Hailey. Hmm. Hilit niyo mga kapatid. May sticker, ipon. May lolo mo. Bayan, may lolo mo. Kan, kape. Merienda muna tayo. Sabi ko, dito ako. Nakaayos. Merienda. Tapos na ako. Ayaw ako kain. Kape. No, ayaw ko na. Ganyan ako. Hili, gatas hili. Tara. Ano yun? Makurda ko pa ah. Ito yung hali-hali? Bakit ko pa? Ma. Lili, ano nga? Lili? Lili? Ano ba? Bali na dito po. Buko. Oh, sige sa natin hindi. Pero yun. Liit. Igin man ako eh. Ito lang ako. Hili. Oh. Yan! Hmm. Oh. Amon na to. Okay na. Oh. Hindi hang-hang. Hindi okay na. Ayaw na. Down na ako. Ayaw ko na. Hatiin mo na. Hatiin mo. Saan ka? Merienda po. Dito, dito. Pumili mo dito. Shout out dun sa binulan ko nito. Bumili kasi gatso. Ah, walang tatlo. Bumili tayo ng gatso. Bumili ng mani. Maluto siya. Hello, everyone. Papasalubong din gatso dun sa anak niya. Akala ko kasama sa Four. Hindi. Diba? Tapos pag ano namin, Ilan ako pag ba hindi pa luto, yan? kartonada yan. Ha? Bumili na rin ako. Ay, bus agad yung 1,000 na dala ko. Hindi may pasok na ito Nagpunta pa. ako ng motor. Sinultan ko yung motor. Ano? Ang bumili ko nito, mani. Oh. Gusto ko sa'yo. Masandaan pang tira. Ano ayaw ka? Bumili ng pagpakain ng pusa. Dapat ay! Sasagot ka lang. Hmm? Alin? Lima yan. Nalutuin natin yan mamaya. Ayun po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Siyempre, maraming salamat. To all viewers, to the sponsor, maraming salamat po sa inyo lahat. Magkano sila? Halagang 20 yan. Mura na. 700 yung kilo. Nakaraan libo yan. Ayun po. Bye-bye. Edugtong ko na lang to sa vlog ko doon. Bye-bye. Love you all.